na ako to. Pero milyonan. Boxing good. Saan ako? Ay. Mabili ka nga kung anong isip ko bulo. Ay, ko yan. Hindi nga ako isip ko. Naging duwa nga mo. Dulo. Ay ko. Hindi po tapos. Ito, nasa 5M na ako to. Makasok pa yung ano ko. Page. Yung bully. Yung bully ka pa pala. Hindi naman yun. Ayan na nabituwa naman kami. Ay ka. Ano ba natin? Sabi ka nito. Saka yung mapinto. Uy, bukas pala yung Professor A. Karot. Talagang talaga mo. Hey, wala. Ito pala, aray. Wala mo, gusto na ako walang bago. Dito na bakit kaya ako nagsuruba? May emotion to. Daw, kasali. Maalak ko na yung mataba. Hey, bravo. Bravo pa kalong. Para dumana. Dok, gano'n na.
easy. Too. Ito. Oh, laban! Bakli. Bakal. Ang kanito. Ay, ito easy. Basta. Ang hamon sa... Okay, this is the green rod. This is the green rod. Baka mag-birthday ito. Mag-birthday ka. Nasabaw ka sa ano, please. Hindi. Ito. Hindi nakabukas ito. Uy, chimpanzini ko. Sige. Ating reverse ko. Uy, may pagkapatalo. Hello. Uy, digdig. Uy! Papayanan, papasa na sa ilabong naman. Ako ba talaga kung ang sabihin ko? Ikaw ba sa'yo, kamay? Natrap pa ako. Ako ba nagaba? Buhay pa naman. Ikalap mo tapos magduman ka na sa baba. Ay, padasok ko dyan sa... O yan, ito sa baba. Lakan muna. Ito ka nagdadara. Ay, syempre. Ako naman ko. Paliwas ako. Ako lokal na. Ako. Iyan! Patay! Chimpanzini pagurautin ni. Oh! Yes. Oh, napatay. Ibig lang ko yung nabili ka. Pinatay-patay pa. Wala mong kami dinali. Nagustan ka kami. Ikaw na mag- Ikaw mo kayo sa babao. Eh. Kago mo sa baba. Dislike o dislike. Yes, again. Diyan ka magpapabao. Ito. Yan.
Tuwan mo sa baba, tanga dyan! Abasan pa yung 3 metro. Bukoy, pahingin ako pang pagsato. Ayun na, yun na panunitik. Kita ko lang. Anuan mo to? O, sige na, ilap. Kaagol mo sa baba. Teka, Medusa, ikaw na mag-Medusa. Ay, nga ni, sa baba nga ni. Bulikita niya nga ito. Dali! Patalo ka. Sige na! Kwato! Lagon? Ikaw na! Tuman mo na! Sa base mo! Ay, marani! Sabi niya, labis ko na blade nila. Ano yan? Kakagulo-gulo sa baba. Babaan mo na. Okay, sa video call. Add mo to. Iba naman ako para classes. Hintay ba ako? Iminitay na dito sa pagkira. Nakasabog. Nakasabog? Oo. Natabing, nakasabog. Bilis sa hul. Bilis. Ito. Ang biligabat ka sa repitropi ko. Sige, tira. Sige. Tira, baba. Ayan, nasa. Sige, baba. Ay, dahil mo na, day. Baba na! Dapat na. Ay, tigabot ako kaya ako. Sige. Sige ko dahil sa mga baba. Baba. Sa'yo na yung disco. Nagpaparapar kaya. Liberta na nga yun na. Ayan na. Para saan? Nabangan na ka na. Dali! Sige na. Liberta. Liberta mo. Krokodilo. Hindi. Krokodilo. Kaunaan na ano? Na machine? Ha? Yun na machine. Yung kaman na nawari. Iba na mag-uba ka ba yun? Bakit naman sinabi ang 25 anniversary? Muli ninay na nga mag-giralay. Manap kita mga
Buli. Ha? Krokodilo. Ito. Nagbalik siya sa loob. Tapos Uy! sabi, Paldo! Paldo! ando na ba yung to? Opo, ate. Mabis daw. Ay, wala pa sa'yo. Uli kita niyo, kulong-kulong pa. Wala, ganyan wala. Uy, pupupanto yung panto. Pupupanto yung panto. Oh, mayroon ka dito. Uy! Bukas na raw sila. Okay, magaling. Okay. Uy! Paldo! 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 Sige, sige. Tama na. Bumulis din kaya mo gulong. Wait. Wala to! Sige, ba't mo? Ito ba? Laba kasi lang ng permita. Uy, nawawal siya! Bubu! Nakabit. Bakit? Hindi pati bubukasan. Gusto nila kami ba? Alam ko, alam ko. Ang sabi niya ni Robert sa CCTV. Sabi niya, ito, Ikutang na. iba na, banyak ako. Sa Chichi, nakabasa ko daw si Chichi. Iba din, masjid na lupa. Ha? Ha? Dito, nilaba ko. Yung kaligyarin. Lamesa, ng tukawan. Habang nasa ako. O, dito. No, matapos yan.
Ang tarong laba ka ako, pwede na laba ka. Ang water tayo kung kinuha. Nagabas mo siya physical. Tapos yung kumot, chef. Habas mo dito laba ka? Abang ako naman sa base ko. Ay, Ito anong base? Wali nga na base mo. Ito ba terimbo? Ano? May laog. Ito ah. Ano? Nakakawal. Okay na doon na ba ka? Ay. Ikaw ko kanto to. Wala na. Uy, may nagabas na sa kujid! Parang lang mo. Look mo! Di pa ka nakulit. Bigla. Kaya na. Uy, ayun. Talong Diyos. Bitch, ayun. Uy. Uy, baka mo manilindi. Yeah, darling Jay. Jay, May laba ka. ne? Oo. Ilan na ne? Apa? Ay, tawar ka yung base mo to. Ilan man eh. Apa? Sa kaya. Ayun. Araw Diyos. Uy, krokodilo to. Oy, di mo yan makukuha ko. Ikaw rin. Hello, okay. Woo! Ano? Alag ako? Ayo, ano ko? May krokodilo to. Ano pa ang sunod? Krokodilo. Oh, kaman. Prigo. Krokodilo. Larbo. Larbo po sa dilo. Ito size na to. Alaga ko. May naka. Dito to. Wala, G. Pag-break. Ay, may kinita nga ka. Nagkira pa. Turbo G, tiganap ko Jay. Ha? Turbo. Tinanak mo. Turbo 4,000. Tutok ko nun. Dali ang ngayon. Ito pala sa ako to. Pero saan na Sila G daw, pwede na isa yung tulo. Ay, wala na tulo. G na. Lost na, Jade! Ano pa yung hintay? Uy, takbo na. Dali. Uy.
Uy, out na kita gate. Dato, out na sa 1, pa-restart. Sa 1 man, 1 to, out na. Nasa, may 60 yata. Pero sabi, Okay. Lurbo, 3 to. Sige. Kulto, pag-dirit na ako, ang kulit ng lapid-lap. Lucky block. Lucky block. Lucky block.
Balik. Ayun, ang gala. Ano mo yan mo maglabas? Yan.
Ano bigla? Sabado po nga pala. May open man? Yun, ayun. Tuloy yung pag-klase. Yung sila, or kita, isang bulan. Diba yun kayo oh, di ba kayo? Ay, ito mga dokta, ibang ay, senta. Basta sumunod sa iyo. So, mura to na. Dati, diba? Mura to, pinaka na. Alam mo kung ang ganit mo sa kayo. Yung teka, mura ka na. Mura to, dati. Mura na. Private. Okay na rin. Ano mo? Kasi, Lisa, Ito na eh. siya. Diba? Doon, pwede. Ito na. Ano? Ba? Kasi, change spot. Chicks clinic. Chicks clinic. Sige, nauya. Kailangan di. Tawad na kapan doon. Kaya mo. Ano na? Alam? Yan ang. Tapos, dito ro, nakador ko na doon siya. Yun, sige. Pero papagada na ako nga. Ay, gusto ka ng balita. Ano, wala mo na. Okay. Lalabas ko sa akin. Nagpapagada ko. Sige, sige. Sorry. I-update mo yan. Update tayo. Hindi. 10%. Alas 5. Admin abuse pala. Kasi, ano to? Alas 5 mo yan. Hapon. Alas
Kasi kung nga po ng split ending niya. Sa aga. Ano ba? Oo. Ayun si Nero. Ay, stile ko rin ro. Ay, course. Nagadan mo lang ay. Oo, no. Nagadan mo na. Hindi na. Hindi na. Wala, bakit mo? Magkaka-chip order. Kaya, yun mo. Nagdoon po. Nagdoon. Oo, yun. Double. Bakit di ba, Didi? Ano na dito namin yung Palo-palo ka sa mga kayo. Ito, tulong sa tarpo. Tapos sino yung... Ano yung... Mayra. Ano yung Ganun ka. Ibrahim? Makaloon. Ay, sumutisyo. Ay, ano? Tisyo. Ano? Ano yung show? Wala. Ikit mo yung nga ro. Hindi kong tigas ito. Kaya, ano tang limitation. Ito ko lang, din Ano? yung... Tisyo. Ano yung may motivation, no? Limbo. Wala. Ay, lang naglang ako yan. Pero masakit, masanayan. Maroon na lang. Yung ramen niya, yung May batch nga ni Kai. Balik ito, tanga. Isang ko yung team member. Anong kwento? Ay, Tabun maliban. di mo na no. Patet, ito, ballerina cappuccina. Ako kasi daw ako diyan. Say, Hindi daw. say.
Ano pa? Hindi man gaya ako nag-agi. Yung bimbit, ano kaya ini mga kalagi error naman na kung hindi nakasama sa pinto. Yun. Kawasan na kayo sa room roll 5. Gana. Wala na. Kung tagang roll ka na. Ako, Bigyan, hindi nag-fuse. Hindi ka nakaluan. wala ba? WOL. Bago ka ba po? Ano gamit mo nga? Kami, kami sa school ng bata. Ano daw kayo? Ano daw kung gastos ng kayo niyo? Anong pilihan ba? Alam nga kay... Ay, tanong mo. Diba, kang ano di? Diba, kang More kang pagi. It's electrified. Ubus apa? Hindi ko certificate. Ano ka? Voltage. Join na yung kay Bola. Woo! Gusto ko itong ano? Yung binitap sa nakay. Ano? Walay. Walay. Ayaw mo. Ayaw mo. Hindi bildo.
Buong ko, ano ba yan lang grande? Ne. Ne. Kaya ba nalagay? Yung lugin na din. Yung nagalit mo na ako, ganito. Ang mga damit ko, niya, mama. Dati ko binaban eh. Yung pa yan, lasing. Panis video, kay. Ayan. Yun naman dyan. Alfredo, lalagay na natin. At tingnan natin siya. Wala ko. Bus. Ang natin. Yung video. Chill. Tapos isipsi ko lang. Ano? Dito. Chill lang. Wala akong bukod sa tempo. Chilling. Chilling. Barang medyo dati di kayo kalong. Sabi ko, guys. Ulte. Listen, guys. Damage. Punaw ka na. Hindi kayo damage ko, guys. Punaw ka na. Damage. Kanya ako nito. Hindi kayo damage ko, guys. Ayaw ka rin ang tao. Ito kasi galaxy. Malay mo mga tapos na galaxy. Alam mo kayo na ano, kayo na Doritos. Kayo ng fish yan, Maroon na kayo yun. Saan na mo ba yung mga binayaran mo sa Lazada? Ang sasakit? Ang kakapon? Saan mo nilagay? Yung siniliver? Dalawa ito dalawa. Sarap na siya. Matago mo na. Oo, natago. Mamaya na lang. Mamaya mo na lang natin. Yung muli ito.
Ganyan ito, Jake. Sige. Uy, Sino? ay, oh, oh, bro. Wala ko dito. Ano eh, Jake? Ilang Ay, mo? meron na dito. Jake, Ay, ne. kuyo. Ay, may- Uy, wala rin tayo. Sabi ko, Ano ka yan? M pala nito, na followers niya. 1.8 M. Tira. Followers niya, Jake. bro, 1.8 M. yun na, sabi ko, M pala na M. hindi, M. kanilin niya, kanilin. Ito rin na, Ano? halos yun. Tama ko lang, uy, magkala, agad na. Uy, ito, Ito, ano angat account? uy, Teo. Check, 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 check. Oras ba dito, lupit ko? Diyan, magkala ba? Ano, ikaw magaya, anak ko, mama. Woo! Boom! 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 Wow! Wow, tulungan mo. Big na tayo. Yung base ko. Tawa. Pinaberkat. Pinaberkat, malala. Sinuro gabi. Wala. Oh, Ayaw mo. ito yung mga. Ayaw mo. Ay. Di ba na, ito, 16 naman ako. Gusto. May bagong gawa na ako. Buti mo na rin guys ng video to. Diba lang? Yun. Mabara ka, be. Oo. Diba mo na rin. Diba yun na kaya? Oo. Diba hindi ko, alam ko, ano na yun? Oo. Na ano lang. Diba? Paano magalang ko? Paano sa mga doon kami. Talino na ano ka. Ako yan. Kaya nag-gold siya. Saraling mo yan, ha? Bunong ka na tigpili ka na. Kumagal ako. Napraligir tayo. Hindi kita naan. Ito daw.
ko. BCB. Yan. Minutes. 15. Pili mo yun. Ay, malas ah. Yun. Ay, sabi. Gusto mo, gano'n na rin. Kayo ay. Ganun nila. Banda siya. Yan. Nando. Yan, lima ka sinig. Ang mama ko. First time. First time and forever. Kasi pag mamugit ka po. Ganun diba? Tradit, 45 and 5 days naman. Alam ka, next kami. Makan. Makanak. Ang weird. Yard. No, al. Alexa. Alin mo? Hindi mo na. Paano ko rin makarip sa restaurant? Malay mo. Talo kami yan daw la. Ika chib bidik. Lagyan ko la. Wala. Oh, Dahil nag-i-slis, bulo. wala lang eh. Dito. Oo, Ulot. Ulot ka ba? Ay. Ako daw po. May private ka ba na di boy? Yes, of course. Why Yung not? kasa. No. Saka yung kape. Why not? Of course. Why not? Yun yung tubo yun. Yun o. Yung dapat. Saka yung kape nandito. Ano lang yun? Ah, itong tubo ka. Akin yun naman. Huli. Lol. Drama. Okay. Drama. Hindi ako gusto. Pansin? Paano na kaya gusto? Hindi. Kaya ko na itong tubig. Kumanta ka rin ba?
Ayaw kayo maliit. Ayaw. Ano yan? Ay, suso na kayo. Okay, nabibitin. Just wait. Pero ano na kain? Oo, nasa iba. Eh, may sabutan. Ang kawayo. Pagpagpalit nga ni. Ayun, tirakan. Ayun naman. I-SpongeBob na yun. Oo, mahal ba lang lisnis? Lumis-lumis. Ha? Ito ko sa mga takore. Lumis-lumis. Yung maibigis ng mother na ito, mahal na ako. Yun din mo. Uy, good deal. Ano yun? Ngayon, drinker tayo. Di na, Ruby. Balik na siya ngayon. Yan pa. Hindi na, ano ba yan? Ano nga na siya? AC naman na, sama na yung time na. Pag na ako na AC siya, kaya ina. Para isog, bulok. Receivers yung ano. Ano yun? Ako to, ulit na dito. What case? Ano? Lul. Ayun, nung kauwi na yun eh. Ano, almusal mo? Yung itlog? Yung itlog sila. Ganap ka pa? Ganap ka pa, Owa? Magkaturok pa dati yung ano. Magkaturok pa dati. Switch from boss. Oh, yun na yun. Baka nang big. Ngayon, Kamlo mga kayo. bukod na. Di na. Sito. Mamos. Mamos. Gusto ko na. Bigyan ko na yung
first ka daw. Ano? Okay, dahil parang ito din daw. Loob ka daw ulit na. Ano, dahil mo boy ka. Taga first ka sa video, tama na. Happy mo ka. Para, bro. Ayun ka. Ganun ka. Ayun ka. Ganun ka. Yun, nilataban mo ka. Ayun ka. Hindi ba kung lugat ko naglalaro mo to? Pintawan. Minurgal. Ay, wala daw ka. Minurgal. Wow! Ano na kayo kayo mag-budget kayo? To. Okay. Ang lugot mo. Puti ka, dito na ako takay. Puti pa na. Balik mo daw siya. Tulan mo daw. Ano yun, Vila Grande, ano? Medyo Grande. Wala na sa index. Smart ko pala niya. Ano ba na ito? Ariman? Secret. Secret ito ang hindi use line. Yung hindi ko nga, hindi ko gawin ko magagitan sa mga diniligtan ko. Doon na. Kung pinali-ali yung pabaga. Lucy, ko na yung... Huwag na yun. Ano lang eh. Friend. Balik siya ang mga hayop. Ano bang pananong? Hindi ko hanggang bibilihan. Magkalunod. So, pag natin ay 600, ano, mahal na din. Naman sa kapulitan. Hindi mala. Hindi na daw. Sungki. Dala. Ano,
Come kasi. You know? Ha? Sabi yung marinig yun. Ano yung tao? Ano nagsindi mo lang? Hehe ako lang po. Hehe ako lang po. Okay lang mga bisit mo yung sukat. Bulok mo ng iso. Kung sahur, tatatalaw, din. Hindi natin pa po ngayon. Ano kayo rekan? Na, Mamay pa kami. Uy, kami tinakot ko mo. Yan yung kandibyo. Sana kung alas po. Sabi yung pag-gatigig. Na ako ako. Pinatawag na lang ko kung gano'n yung Kita po hindi ako na kulot. idnene, nakampuro kaya, mga pagpapala. Naging mata? Naglagas na ako kayo niyo. Ano na masalagot. Hello. At first move ka dito ba iyay people. Bubo siya. Kita na. Bubo siya. Iyon, bugit sa kapit niya. Yung ano ito? Yun ito. Alam ba mo ito? Uy, bubo Oh, siya. gelo. Sabi, ako, ayaw mo. Diyan, balikan ba ako mag Ang nilag niya. Inapak yung dito. Ito na ito. May isa siya. Sabi niya, dahil na daw siya maduman-dumong ka. Duman, sa court. Agro, ito sa resulta siya. Bigla-bigay. Naparot na pa-restart. Plus na nga yun. Oh, look. Restart yan. Ako na nakita ko. Okay, first. Ano, dati ko lang ito. Ano? Sisiway yung kangayo. Kaya, mga istalya. Pero rin siya nung may values ni Gro. Ay, sama niya ako, Jake. Ano ba? Nag-give na ako. Sino di baklawat kung nada? Minapulo, aba siya na full. Ibila doon. Hindi ba? Ba? Ani, aba siya sa taas. Anong digdi? Ikaw tapos. Magbasa na. Ano yung? Nabang na ako. Ay, pinili niya. Ibila doon. Bawal siya ito. Di ba? Ito siya. Sino yung bakla? Kaya kaya. Dapat na kayo na siya. Ay na! Wala daw kung ano kung ano. Kung gano'n po kayo. Alin na ako? Dapat na kayo. Kidnapping, ano na siya. Pakaramat mo na. Oh, 15 na. Hindi naman, Big. Wala ko ay hindi na. Siguro sa kanila ito. Pag nakakapag nito, malisin ako. Ako nila. Yung naman na mga ito, makala naman. Alam mo, ang pula ko sa kang tukol. Hindi, nag-posting sa Nagatya. Siyang full invitation. Sa ito? Pila-pila siyang pulo. Ngayon, Ay!
pag-asa bang makakuha ng epic skin dito? Wala nang pag-asa kasi kayo hindi na mahal. Ah, okay. Uy, may padrop! Madro bilateral. Ay, Pilipino yun. Ano ka ng profile? Ayun po. Wala, ito matik sa kulo. Ano kaya dati mo first ba ganyan ng kanina? So, akin niya no? Yung, chicks, nakasakal chicks, nakulot. Ano yung tawag sa kalat? Yung, abong mo pa, kasi tawag. Admire mo siya, hindi siya sa'yo. Ba't mo nila ko? Manang, may bala ka. Sabi mo, ano mo yun? Ito ko ba eh? Yan, sumikawali. No! No! Nilagat mo na mo? Hello! Hindi mo na. Oh! Ano mo na, dali mo na. Nang binigay mo eh. Pilipino eh. Ngayon, balik mo. Ito na naman, Julian. Vanilla, ano? Black. Sa Julian. Dito, story ko. Hello. Meron. Uy, basta dito. Uy, Mark. Alfred, Diyos. Eh, silky lang nga dito. Naiinit lang dito. Ano yung buwan?
Hello, nice book na natin ito doon. Robas na tayo. Putik may bala din sino. Ano ko?
Uy, naragawa mo.
Okay, sa views ko pa. Or, makaips mo rin lang. Ilan ka mga dyan? Ay, hindi. Sige, bilid. Sige. Kailangan ka na mag-iyan. Sige, ay, ay. Ano na? Parang mga season, mga vlog. Ito, ano, ay, kailangan na gabos. Yung babalik-balik. Yung Japan. Pangalong. Wala akong digdi sa ano. Ilang ah, dahil ang pwede basta. Alam mo daw niyo yung bante ko lang. Akong paboy. Tuno. Hello guys. Dagat kami.
Ako naman, yun, nag-skip naman ako yung sa musika. Kahit ko bago yun, then mga sa pinano ka, sa loob, yung natin, ang mga What's the life? You can't have it, but Agora nessa hora de idade, está me pensando. Olha,
View daw, view. Dapat ako. Pilit ko sulit. Kahit ba naman? Sige. Sige, paano nga? Babay na lang na. Baka ano, kanalo, baka maligo. Yan, nasa kayo ng YouTube yun o. Sila ko no. Pero yun ang parang talaga kasama. Ayan. Ang iyong bakal. Ano ba ka nakabalik? Pero, One five na ako, boy. Bro, let's go, guys! Ay, ikapera na ko sa ako. Oh, what did you? Nagparaan ka garo. Nagparaan sa buwa ka, nagsamon ako. Samon, issue. Mo na po, nag-ano ka, so, May at makatapos mo ka, tapos ito money mo mo dito. Ini ano, payaman ang ganda sa video. Hindi, teka. Ang labot ko dyan. Pwede siya, maglander. Sa ibang YouTube. Ibang YouTube, sa ibang YouTube. Sige na, sige na. YouTube, maglander. Okay, kumbaga. Maglander Oo, o Dexter. yun lang din, kapag mo. Paano na yun? Ay, mga baka. Ano ba yan? saan nila?
Sure. Yung community for my dream at dream. Yan na. Number one. Sabi na. Ano ba mo pa?
sabi. Dila ko lang sa ano yung pinag-dila ka rin ba? Sabi. Halloween. Darawan mo, it's Christmas. What Christmas gift can you give me? Naglalipol. Ocho na, 8 na. Ano natin yun? Ha? Kuya ko kayo. Ayun ako full screen. Away ko. Para.
Iba na ako dyan. Nabaw, ikaw na lang po ako. Magalang na kasi na naman. Napa, umaluran na rin na. Grabe po. Sino mo? Ada negara yang
Ada ka baga. Ada ka. Ada ka. Nakalago. Hindi. Balong ako. Paano ba ako po? Tama-tama. Nagbalik ako. Balik ako sa'yo. Ako na bumili. So, sakala mo na yung pwede na itutuloy sa Doon lang ang ayos mo. Direct-direct mo yun. Tulungan ka daw, bubunay. Ano po gusto ko nito? Di ba holiday mo okay mo lang? Di ba holiday mo lang? Wala mo lang. Bakit pa?
Kaya Sinali ni Bibi. may natulog sa Market pa rin. Ano ba yun? Ibang progress sa emotional life. Yan yung birth certificate. Doon sa MTC. Ano dapat na? Original o zero? Ano po yung computer yun? Kaya lang napunta lang sa Ay, okay, ayun. Ha? Kumunta na Di deliver pa kasi. Yung original. Yun ako. Ito muna, may ano? Oo, man na ako. Yung Mapit ko pa ba ako ba? at para makaupukan ko. Wala. Wala ito lang. Mga ka. Ano sila? Wala. Kaya po yung napunta pala dito. Ayun, next week. Hindi, kamalit na din. Hindi, kamalit ka. Next year, please. Hindi ko tinaraman. Para, ano yung pinakam ko nag-dito sa kuya. Turuin. Para sa iyo. Wow, amazing.
Isda ang bahay. Siyempre, ano ito sa linan sa nakaka. Uy, nakain ako po eh. Meron sila ko takmilo. Wow! Matal pa lang at mga Yan, lumabak. Binagyan ka. Dahil lumabak. Alam namin na isda. I have no robot. Dinidinan ka man. Dapat nila ako to. Oo, sa mga tupod. May sito, ino sa luna ko ngayon. Singko ko.
Yes. May pag binatas ko ng tubo ko, may parang please come, please come, please come, please come. Ay, nawal. Marami na. Ano? Sila pa. Ang gulo nila pa nga. Sila pa. Ano di? Ano si Vicky? Ay! Pamahalat kita. Ha? At siyang? Panagalo mo ba? Panalo nga, balik. Oh! Grabe yung ka naman na gagawin. Hindi daw pang computer. Hindi na po lumaluwas ako nga dito eh. Baby at one. Ikaw at ka, paligod ka ba? Hindi kaming tao. Ako daw po, nalimutan ko nga yun. Shooter na yan tayo. Hindi mo na itabing ito. Ulag na nito mo. Umakas. Ano? Yung galong. Yung galong. Lagi, kumakain ako. Labakan na to. Oh, labakan. Ay! Ludan! Wow! Doon lang ko lang
Go! Yung ako yung kumain pa. Yan, friend. Eh, may kasukutan na story na nga, kaya mag-rap mo. Wala nang pagod. Don't give up to yourself, friend. Kung ano kang gusto. Pero trabaho na tayo. Oh, yun, para na ako. Wala lang, yun. Ano tayo? Pati expert na din ako mga idea. So, yung 3D, marot. Puta nga, dali-dali tao. Aray ko. Aray ko. Kaya nga, hindi po. Yun. Wala, magandang ako. Puta ka, hindi ko nga ipalagpas na dito. Ano, Amel? Si Master. Alam! Puta kaya, sinungaling talaga. Hindi itong pagkaraw. No? Wala eh. Ikaw. Oo. Ano ko na? Hindi mo kaya kasi. Yun lang, Paul. Yun lang, Paul. Ano ngayon, boy? Umalag ka ngayon, buhay ko. Kita mo, buhay. Tapinan na. Pindot niyo yung inayo. Pindot pa. Ang galing.
Kanina ka pa, boy. Kaya dito tayo. Hindi kong miro. Wala ko ngayon. Uy! Nakawa ng tao mo. Ay, nasa pa kaya? Uy, sulitin na. Wala, pinaghirapan mo lang kung may kapatid. Tapos kami sulitin na ako babalik. Ay, hindi pa ka. Nahirap ako. Wala pala ka. Ha? Ako na ang bahala. Ano boy? Ano boy? Ano boy? Sino ka dyan? Oy, nagdukot ako. Oh! Ano? Mga pinaghirapan na lang kung may kasalit. Tapos nabudyo ko yung pinakawagali. Lahat mag-trip. Ang ino mo. Yung pinagkakala ka. Ang gusto dito. Ako ka man din, Jay. Kanina ka pangayos ka. Kanina paano? Bawa ka kami ng dugo. Bakit yung dugo sa lao? Bawa ka ako ng dugo naman. Dating pinayo mo. Pato. Ah, bakit niya ako ito? Bakit ito? Sige.
Gaming, ano mo pa-clicker? Gaming. God! Great! Agay tutok! Ano to kasi ako na to? Ano na to? Oh, kasi to, kasi. Hayop ka! You know, kasi nabot sa ito pa. Nag-battery na ako. Ito, kaya na to. Gusto ko ng battery ko sa no. Kaya na to, kaya na to, kaya na to, kaya na to, kaya na to. Pinaghirapan ng dikit na rin kabali. Dikit na babakal din kami.
Mahirap na. Wala ka sa ako. Ayos mo na. Ay! Ano ba gawin? Sabi nila mo. Ay, gusto. Ay, nakabot. Ano? Running yard. Running yard. Punta kayo sa pulis. Tulong ko ang ay ko. Dami sa salming. Ano ba kuya? Ito siya mo. Ayos pa na. May nabagaw. May nabagaw. Parang bang kung doon na sinindihan, sabihin nila yung duman. Ito, Oy! Baduy. Hello, Mia, matulog ko, Gio. Eh, baka nagkaraduhan ito. Ano yun, eh? Kahit anong kuhain nito na niya. walang gusto. Ano yun, dog? Oh, hirap. Eh, ang pagkakalabas ko. Olol kamoy, olol kamoy. Olol kamoy, olol kamoy, olol kamoy. Olol, teka, itong nawali. Ano para ba yung sinindihan? Di ba pikirin tao?
minutes. Hindi ka na magkakailan rin. Olol ka boy, olol. Olol ka boy. Ano, Jeko, yan ang mga diktaran ko. Ano yun? Waro, nagwawi, naging size. Akan mo inanumin. Kalipiglahan. Daw, pungaro na tayo. Hindi ko. Ganda. Go! Ganda na siya. Malipig roar. Malipig yan, tanga. Server kami. Ay, kasi ito. Reset. May dundul mo na dito. Madaldal. So, pasigat ka to. Root, may bago na nga ito. Root. Root. Kinuha ko ng giraffe pa nga. Natutawin si Ginapa. Nakalungan na yun. Ginapa to. Ay, nag-revive ka. Iya, bas pa, bangyawang pa nga. Ginapa to. Kusog na kayo. Ala dyan! Tripitro bitaw. Paano ba ka na yun? Eh di puta ka na ulit na naman. Wala sabing tira pa, Big. Robert, dito, Big. Yan, ang tira pa si Big. Big. Wala ito, Big. Wala yung tira pa. Ako. Paldo na dito! Di puta Ano ba? Silver na naman kita, hayop. Ano gagawin? Ay! Ulol. Ay, wala pa. Hindi mo bayadan na dito? Mali ka na ng piso dati. Bayadan mo. Eh, nang bayadan ka. Bayadan mo. Mali ka na ng piso. Dahil nagpera ka. Alis ka at mga. Teka na lang ito. Puta nagkawat pang hayo. Ano ba yun? Nandito ako. Ama ni Jigo. Uy, may crew din na naman. Naupiligan ang mag-deliver na yun ka. Kahit sino sumalo, may iskin ako. Nabukas ko dyan eh. Paano to? Why ka yan? Why ka yan? Ang ina mo Wala yan. na itong gruba. Ay, Wala kulit ko ba kayo niyo? ano yan? So, Lucky Box? Lucky Black. Lucky Box. Lucky Box. Latas naman na Just Kung give kaya me. nag-game pa yan. Iyadan mo na ko na sa piso. Wala to, bunga nga ayok ka. Kapal mo eh. Ako ay nandun hirap ano to. Kasing ko, huy, maasaga na. Yaks, mga lumang skin. Awat na. Iyo. Yan to.
Basta na lang. Dali lang yun. Punta ka lang daw sa ngayon pa makarin sa talog eh. Bomba kaya? Oo mo ba? Yung tao. Oo mo kung ayos ka. Bomba baga. Hindi naman sumalo noon. Yung tao. Ay, sige. Ay, sige. Sintok. Ito ka nga din. Ano ka mo ba? Yan ko na. Hindi nila. Hadouken! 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 Putang na ganun digit. Ata na ako to. Papataan na mo kang ayos na ito. Ay, lang ko na. Mati ba yung bawa yung pin? Oh! Bakit mo yung pin? Ako ba nga siya? Ano, Dick? Kaya nga, kung pin niya akin yung... Para ba, pero na rin yun, Ton? Pagkaji ko, Dick! Sit anje ko, o yan na baga. Ginuyo mo, ron na, wala. Ginuyo! Punta ka nga. Tulitan nyo. Ay, tiniwitig ka ba na? Hadouken! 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 Ay, di puta ang natin ako. Oh, lol, gago! Quickly, gagawin. Ay, Bin! Medicine, sumalaw, ulay-ulit yung Hindi mo na mawala na tayo. parot. Hindi, marami ba eh. Ako lang ngayon, si Bibi! Yan na, Jay! Ako wala ko. Ako. Puta ka laglaw kung kamukha sa mga ayos ka mo. Ito. Ano to? Laro. Yung daw ba ito na? Hadouken! Hadouken! Ito si Pulgan na yung pag... Tinagawa ko na yun. Sa mga ayos. Okay na ako, Bin! Tangay ka si Puldo! Hadouken! Oh, my God! Suka mo banal niya, o patitarang. Hindi ko na nakahilig. Hindi mo kahilig, Ben. Hayop pa. Wala naman na suot na Ay, hayop ka. Kamong hayop ko mo nagtatagong duwa. Ano ka lang na doon mga ayos? Sabi, yan ang ako kami. Ano? Tatod ka mo sa mga ayos. Iwaratil tikok sa kapel. Tapos ko mong buhay ng mga ayos. Sabi nga, Ben, ako na makakatan nito. Hadouken! Hadouken! Wow! Ang tawag kay Giling Milo. Mahal. Paano kayo? Diyan ka din mga ayos. Bawal, bawal. Kamalibuhin ako. Yung mo dami. Kaya ka nagkakawat dyan. Hadouken! Ay, magkakaw ni Ito ba, Dre? Bakit tayo mamaya mo dyan na? Ay, di. Kayo yung 5K. Hadouken! Ano ba na rin? Koreana. Hadouken! Kailang Ay, baran mo ba? Ay, ang kwarta. Mga ayos na ayos. Ano? Nako. Pwede mo kung kamayos ka. Hindi mo, Ben. Nakikilit na na yun. Ay, hindi mo lang ako. Halika mo. Sarawa yung pagkakam mo. Kita ko pa
Balik mo trabaho. Pasirong na sana ka mo. Makaraw pa. Talaga iba ko yun dyan, no? Sumirong sa loob. Ako na dyan, mag-iro, ha? Ano ko mga computer? Ako ko sa kamwati. Balik ko nga mo, tabarado lang pa mo. Ako ko kamwati. Iba ko yun, Balik mo. Ay, mo. 24 oras. Dapat mo mag-vlog siya. Yung na naman ang Agnelos daw. Mara nga eh. Hey, say hi to the vlog. Masabi mo na ako. Seven, 11. 6, 7. Baduy. Baduy. Ano? Update. Late. Parang wala ako ngayon. Nakakagaya. Late. Parang ano naman. Remain. Hindi ka daw mo nakatawag na. Huwag na. Yes, ako. 7. Pawas mo. 8. Ano lang yan sa bulod? Eh, mga kalinimasan din ay. Bulod. Ayun, sa bulod. Kasi pagkakay. Kapag ako baga nga inenda, tapos lang yung sa bulod. Sige. Happy birthday. Basang ko nga na yan. Daga? Basang ko nga sa yung ano ko. Gusto ka nga sa atin. Kuya na arga mo kasi ko. Paka. Ay, guys. Magkatulog. Pati naman yung mga kumalaw. Kami nag-share. Patay ako. Gagi. Uy, di mo butuhan. Kamay.
ulo, apat, lima, ano, ito, ulo, siyam, ulo. Lagi mo tandaan na makalpas kita. Hey girl, bye girl. Hey girl, bye girl. Sabi na binalik mo. Sino si Peter? Ay, nakapa. Ya, kahit na na yung pigik. Sarap. Ano, hanggang bugang mo nyo, ako may malag. Ganda na. Hindi na ba? Iko, hiling o. Jake, pagpasok ka. Pasok ka, Jake! Joke lang, kulakul. Sunod na. Adukin. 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 Hey, girl. Jiko, pasok kung tao, ano? Give, ano, nay. Pasok na tugma. Hey, girl. Anong score mo muna? Aliwanag mo yan, boy. Wala. Hi guys. Mama, wait.
Eh, sige, okay lang. Nagkakabalik dito. Nagkakabalik na yun.
Kasi nahuli ka ako.
hotel ko yan ulit. Opo. Ine? Ayaw ko na, ano ka? Basket. Lupa yung narko. Hindi na.
Ay, yung sombrero. Ayun, ito yung sombrero.
Ayun sila rin eh. Boy, Papa ko. Nakari ko. Gano'n. Sa iyo ko na ako gusto sa rin. Dahil, bigyan daw mati para.
Sarado mo na ako ng digdig. Ate mama? Wala. Bumili ng ano, Lucera. Ha? Bumili ng Ay, nasuring.
Pero kang order mo. Ha? Ito mo dyan, Wala umalaw akong ka ng tao. pinili ko. Dahil akong pinili. Ha? Lumaki bodyguard. Ano? Ah, Ano yun? Daro. Mapano araw mo natawan. Yung ba na may do. Nagalit magkana. Order sa gunting dyan. Nandiyan na nakasabi. Ano yung pinoko na? Ganyan pa sana. Hindi na magpapalala. Tumuga. Nata na araw ka ano no. Kuyan ka na bauran ka? Nalipat ka rin pa na. Sabagay, yung mali, so, pagkatok sa, puro ba ba dyan sa ano? Budak baga masih po na mama. Baka man daw ako dyan na,
Ito. May hataw. May hataw. Ah, Ako niyo ilaw. iya. Ako niyo ilaw. Iya. Ano lang sa Yan na. pinto. Talaga po? Para mag-ilaw mo. Ano, pagkagali nga dyan. Ayan. Tigil. Ano taon na to, ano? Ito ma.
ko na ubo. Ay, hindi masarap. Hindi masarap. Ano ba? Gapang gapang. Ha? Bago na ini naman na 10. Ano to? Ako lang ako tira sa pinero. Delikado. Makakapol. Hindi, malo lang ito. Hindi ka mabakal. Yeah. Sinigang ito. Ha? Sinigang. Trying for stick. Sinigang na bakal na. Okay. Sa ano? Sa trip, isa po. Isa po na, isa po na dito. Ano man ako ko mo ko pa dyan. Iba dito, iba dito. Kaya sila pa dyan. Yan na, gusto ko na din.
na.
Nahulog ang ilaw.
Saan ba gaya? Cinco. Eh, pag nasa lahat ka. So, tama na sa pandinig nila. Ay, wala pa ka? Ayaw na pa nakakan. Sana. Ito lang. Ano ba ito? Kuno man saan makaagi man saan saan. Nasa uso ka na. Ay, kaasang po ka na. Ano? Dumanda ka na wagi naman mo. Uy, sabi mo na ba? Diamond? Ano yan, Diamond? Hindi. Ano? Duman na kami nagmakal sinigang, may paluto. Sabi ako ito. Sinigang mo si ganun. May paluto. Ha? May paluto. Wala na sinigang ko. Okay, same. Wakas ka na sana. Mahalin naman mo. Itang rin. Nakaday ka na gusto. Saan? Ha? Birthday. Hindi may hugot na pang-birthday. Hindi ka lang dapat kasi ang pizza man sana. Wala pa rin. Dahil. Matamalan. Siya kanina. Sabi eh. Makaraos na lang. Teka, ano naman? Sira mo ha? Ano sira mo? Teka, hindi ako pagila.
Hila. Hila kami. Ako. Basta may isiro ko ako. Oo, ito magaling naman si Pamay na. I-design bata. Ha? I-design bata. May Hansel gumanasang. Isira ko. Batag. Batag. Magpamay. Pabakulog kami dito. May tigaw. Naka. Permito mo. Paano ka sa permito mo? Sige mo ba yan laba? Dahil na ako naglaba. Ano, alita niya rin grade ko ang bitis mo? Lumugod ka mo ka kasi di ba sabi ko mo? Mareklamo man ini. Pagkapag ini. Paano nyo rin naman nakatulog ka sa bangge? Asumang ka. Gusto ko paano ka? Gusto ko talaga asumang ako. Naglayog ka na naman. Dito sa bangge, nagpangalayog ako. Binigli ka yun. Mari daw. Binigli ka. Ha? Binigli ka naman yan. Dahil na akong pagkaplas. Binigli ka galing na. Dahil na naman. Tapos ka nag-ron ka. Sawan. Stop! Diyan lang po niya ako nalulot dyan sa planggana. Yung basket, nagalay.
Hoy!
Guys, umaga.
Ako, na yan. Maria ang kwan ini ko Ready yun. Alam mo siya? Hindi, ba't iyaw kami sa ano, T5? Ay, kasi nabangan kami. Diretso pala sa cellphone. Right. Naman, yun. Eh, paano? Ayaw na din.
Start ka nito.
rin mo yan. Hindi mo diksara. Gusto na sistema. Medyo maloko. Bakal ka na? Bakal ka na? Okay kung ang pandok mo. Konti ko. Hindi mo muna. Baka ako dito muna. Ang tao na. Yung mga nigulo. Nasaan nila kung mukha ko? Kaya ako maganda. Hindi pa rin. Hindi pa ito yung nangyari. Hindi na ako mag... No, tirita na pag ano si Ibo na ito si Kani ito
Eh, si Apple.
Kung di na ba ito sila tadi. May isang wow! Nagapit ka. Ha? Nagapit ka. Kaya ba? Para na nagpakaano ka nun dito? Away-pay ka. Nagkit-nagkit mo kami. Subulan.
Tapos, Sino mo? Ikaw ako. Ito mo? Pogi mo kasi, ay si Paul. mawala nga ito. Wala. Huwag na ako nga ito. At natasawa. Bakit start mo? At natawa ka. Wala ka na, Emil. Hindi mo sinawin ko na ako. Oo nga. Ayun, pare. Ulit. Wala pili siya makicharge ka. Ha? Makicharge. Dapat kanina siya. Pino na yan. Oh, Pino. hindi naman yan. Nande, ata. Wala naman. Napulog mo kayo. Dapat ito ka ba? David, na pangkingan to pang... Blower? Ikaw may pang-blower di ka. Ang takong i-plastic tayo yan. Kung mga makal pa. Ay, wala ko yan. Ano? Hindi kita ibang paggamitan na yan. Ano naggamit mo pa ka? Pangkal sa printer. Nag-iikot yun ng harong mga bata. Ito mo sa ano? Oh. Ako lang ba? Kimawa sa ako. Warm up. Hindi ako warm up. Sarap pa sa ano mo? Piling mo? Oh. Oh. Ako lamang baga nagkaroon mga sorry. Adi, question mark ko. Kunin nga ni Uno. Nag-chat ko na naman si Kate. No. Sa phone ba sa pagkain ko sa iya. Sa ano. Pero di makali sa direction ko. May sa direction pa na local naman. So, igual na kayo ni Ravenger, a Revelator. Igual na kayo ni iPhone. Tinapakay ko kaso. Puta nga. Ano yun na ito?
Kaya yung sasama dyan, mga akin. Kaya yung sasama. Yung mga tarotik yan, nakikatago na ito. Paro, ano daw pa? Maski ano pala message mo, di gamit na safety ang guys. Kasi tama, kaya mo na. Siguro jangan na po, jangan. Baka nag-ano na, nag-ano ng buhay ko. Kaya nag-ano baga, nagluluyan ako. Alay, no kitty! Hayop din, ibinajoin pa sana ako. Ako tuloy sa tinira ang mayo. Now, level 3. Ano ba yan? 3K, full level 3. Ayop yan. Si JK! Ano stage? Doon mo na. So, galig na ako dyan.
Video. Batak man naman ka. Wala kang kapit ano? Bukan orang. Dia warna pol. Na. Doon na. Ano kasi tama ang garo? Ay ka na.
we woke up, champagne. Doon pinakaluto. Doon kami pinakaluto. Yung naman sa pagkaluto. Tinakupan ako dyan. Yung naman sa Kagana Kanto. Ito nagbukas ito. Ito nagbukas ito. Ito pizza 20. Utang plan ka mahayag na ni. Kita nyo. Yeah. Dahil ako bibing kita. Bibing. Bigyan mo kong kita. Oo. Guntingan mo na. Utang lag. Guntingan mo na. Parehas kami. Nakala na hayag ka. Nakala. Ay, putang ina. Hindi nakatawa lang.
98? Tagalan ko sa page. Ang kanyang kalaban ay kunwari. Tayo kalaban na kahit kanya kunwari. Oh, talentado. Dahil pa rin sa pwede. Hindi naman sila. Ano kaya ang kalaban? Kalog yun na ayun. Ano? Ako yan, kalayo.
Aray ko. Grabe ko kasi. Putang lugi. Kalugi yung namara yun. Ikot na lang ng pulso. Spammer na ayun. Likod ka. Sa likod. Yan. Dash na dumano. One. Patay. Ay. Spammer ka na yan. Kalugi yung namara yun. Meron ko lugi yan. Ito, kayo. Ito.
Mariachi, corazón. Mariachi, corazón. Mariachi, corazón. Who decided that? Putang kalupaan. Oo. Dahil paglikaan, dahil paglikaan, dahil paglikaan. Gidan suayo. Putang kaya ka. Dan ako. Puta. Dan ako. Dan naka-all. Hindi, kung ngayon yung slide, nasa massage agad. Lagyan mo ako. Lagyan mo ko lang ito. Sa likod. Kulang mo sana. Kulang. Ano ito? Ang kahali-alik din. Hali-alik din. Para nakalaban. Masalan. Sobrang mo Ang sana. kamura. Sobrang natin. Ang init ng po, kahit tumaloko, pinahulog ko lang naman, pinahulog ko lang. Pinahulog ba ka? Ha?
nung nanalo ka. May santiyo ka, duwal sila ko lang sa ko, ikaw na ko na akong subagong kanyuli, Ikaw ang santiyo. Okay na. This sa nasanawag sa ko. Tata, makakay kita, ikaw bang islam mo niya? ikaw pa, nakulong pa, Pwede nga daw. ikaw pa ka ni, Hindi pala ordinary ang aking kalaban. At night ko sa Ikot na maurap na lang. Chakra. utang rayo, sana, Laabot. Dili Sakto. yung nagkipe. nagis ka nga niya ako lahat, Ano? tingari, Wala ko no, sa tiyo. Manano, dito tiyo mo. ha, Facebook. Sage, may shadow ako, tapos may demon sage. Binasun ako kasabang game. Likod baga, speak. Speak. Bago na naman. Sige. Di ba dango? Open sa ko. Speak. Ito sa imong demon ito, pang ano ito, pang farm na boss. Ang gadan. Gabi ko lang may ano, shadow. Ang nag-i-blink. Nag-ano? Nag-i-blink. Tapos bino, may pa-plate doon sa malos pag ang gano'n. Bino sa ano. Lupa. Eh, wala nakakita. Nakatuman. Algo ako no. Mapurbis na. Minasundol sa Punta kaya ka, lagi ni kaya kawat, Anong kawat? ako, sa ano, Sa video. Hindi, tawag yan na yung magkatako. O, may service ka. Eh, bawas ka. Nakaw ka. Eh, alam mo rin. Ay, nagalat man nga na service kay Van, di ba rin? Ay, nga. Service yung punta kayo nasa na ako. May laban ako. Wala. Wala. Mabukit to. Ako naman si Kesnas, nako ako baga sa bagong ano, Pagkang ng pagkalag. so kung ano baga, Wala. Bye, pwede. Wala, nagkibulang damage na. nakadawa ko kasi tulungan din ako kaya po sa rota. Alasun nga na ngayon, sa base kami nagkawa sa dahil sa video. Naghanap na kami sa kanila ng hindi. Pero ito pa naman. Nag-flip ako sa PBB, tinawag, ikaw si Jen din. 4 na bruises, no? So, pag-isip ko na nakakuha ang 4 creative na may pinili sa party. puta ko talaga sa nagkao. Hindi na makakita sa Mada po siya sage. Ha? Mada po siya na ako. Mada po siya. Nagpaligid din ako. Para i-ipisa na ako sa cellphone. Pero nung di ko kaplikil, no? Pasil man lang? Para, i-ano mo bagay sinasumpo so pang alis pa ito ng cellphone. Hindi ka pabayaan ko na naka-auto-pindot na. Pwede ba doon namin ito tapos karaw mo sa nakayo? Yung nga ni, gusto mo na tanggal dito sa baba so pang basic attack mo lang. Oh, tigano ko man na igdula ko kasi siguro ko na tigre mag-grab ko. Sana nga iyo man hindi. Diyan, ano pa sila madam? Ano? Biswarm, hindi ka kang biswarm. Iwan na sila ko lang sa walis ni sa wala. Okay, ako. Dahil na. Click pa baga. Do, ba nag-doon ka click. Ano ano ka, tas ka na. Magalit ang sana. Oo.
Yun. Yes, kuno. So, 35 pounds. Sa Arcanan. So, pinakampasok na. Hindi kang lisnis ka, oh. Iman. Ayok, ito na ako. Ako nangyayari doon. Love. Ikaw, nakutako. Oy! Nakutako niya kasi ko sa parang tawag sa kanila. YouTube. Akin na to. Ano nang wait mo, Sage? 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 Ah, Ano nang wait mo? Ano, igwa ka na. Dragon Ball. May bago na naman, Tay, na ano? Iwan na naman sa pinaka-ano? Diyan. Bago din. Shadow, ano, ang demon, pang farm, ang angel, pang anoan. So, Hindi kita makakat, no? Tapos ako. Mga di ko nakabasa na pool. so what? Ako wala, ane. Adi na. So Yun na, what? guys, kung yaon na, ayos ako. Para pa ito sa bukas. Ako, sa script na tulungan sa ano, ito court, no, wala pa mo na ba ito? Kung nga sa tulong ako, no, Burlok na ka. you know, nga na siya, pero po, nga sa Facebook na, ano yun, you know, Oo, tao. Oh. tapos ako siya din, yung sa mga kalbo, Business club na siya. Rinote hindi na yung minutes na ito ng tanong. Exam ng PES, bakit business club na? Ito ba yung si safety mo kasi ang alam dyan ng system mo, the poor was paid to server. Hindi ka naman. Sana. Pero ba pa din sa Yung ano? kaya ko ka ng amino, nabukas na. Ipan mo, hindi pick up ko. Maganda yan. 125. Ay, ano na pa rin Tinan mo nakalimutan? eh, stage secret say. Ha? So, mga secret ko nga, tinan mo eh. Pare, mga secret nga, ito mga saray sa first day, so, malagan niya sa araw, tinan mo na ito. Galing, At ako nang ginamit yun. ay pinagtatawid itong mga, may mga organs sa puso. Ay, para cosmetic ito. Ano itong pig? Pig. Tapos ano, so, exclamation. You know, sa pulo. Ano yung meaning? Grace ko. With the, Wala ka pa rin sinasawa. hindi mo lang. Linaw! Ay, ano daw sa mga nagkagawa ng lista? Nag-EMP ako. 50% ito. Ano naman na nangagwan mo no? Ano? Tabangan ako na. Miss daw nga ni. Tabangan mo kanya mga kamay sa kita. Miss daw nga ni. Ganyan tao. Hindi ba yung nagtawag ka din na? Ngayon, Dragon Ball, no, galing man sana ano. Ayan, pag umami na ka, pang mina yan. So, di mo pang ano. Katong nga niyo. So,
Ayap daw. Hindi ako nag-iip na sa papayat na. Dati pinalagay. Nilupasan. Nilupasan. Hinaga. Kaya kan sayo. Sinulo. Natagaon niya na ba ako tayo ni Nasi? Kaga pa bagay niya. Rumani na kada ko. Sakto na kada po. Nag-region sa ayo. Umiyak mo sa Lakon. Dio. Ano? Duwa. So, Anong isip no? Hindi. Eliminate mo. yan, din ka. Siya nga nagpa-farm. Sige ba nga, may pickaxe pa balik Dio? Nash. Atay yung weapon mo. Lapaw mo sa nakon. Whee! We wish you a Merry Christmas. Kaya graphics mo si Zero. Oh. Dahil, mas magayon ka na inita. Lalo nang nagkuha ko. Di ba siya naging magkahila ng digiso. Ano? Sa mga mga ko. Arog ka, ano? Wala. Bata individual pregnancy. Wala man na pregnancy. Sikat na damo. Sige. Sa amin, sikat din. Nagsurog ka. Nata. Mati na busy dyan sa duwa. Ati na busy lahat. Alangan, so, uy. Alam, uy. Alas, alaon na ng kain. Kuha ko nga ni Sitio, hindi na ako nag-debate ko. Ansan po? Ikaw kilaw ko nga, ano. Nakuha ko na din eh. Ako nag-lupos big. May oxygen man. She gives you love and affection. Ano? Ayun pa. Ano? Oxygen? Pinitira! Japan na oxygen. Ano, ano. Ay, Christmas.
Bando na siya. Pwede sa listis na siya. Shower. Sama ba yun? Yan ka ta na morag. Oo, rito. Sinigata. Alam mo, mag-farm ka sana, mora ko na, ilingas ako, damage kang ano ko. Magkata na, 60. Mag-farm ka sana. May 3 na ba? Tapos, ay, or, When I see ah! Ah! bando na siya. Isip ang pangkilatang Ba't hindi ko gamit joget ko sa katantakan? Tama, subita. Ay, mo subili. Pag kamungguli ka, Pero as the war. Armor mo din, ano ko ay, kay paano, ano, uranium. Ano yun? Kay paano kayo na show? Ano yun? Okay, makrap ako, kay paano ko si John. Ano yun? Pero di ko magkakura ka. Hindi ako dito ako. ano ba tayo? Putang ina. Wow! Ang mga pura o kung mga... So, long sword. Ano, sityo. Parot, napabay. Okay. Wow. Alucard. Saving ko ba? Alucard. Alucard ko ba? Ito damage, take it. Ano or maging energy? Pero ano yung katang plate? Kasi ano sa umpisa, Kanata ako. kanata. Kaya po ko na. Yung tigan. Kagir na ito. 60. Gas 69. Isang mo rito sa likod. Wala. 60. Ito lang. 62. Plus 60.
Pinarak na naman ito yung sa labahan. Dahil pa rin nagamit. One Hindi pa yung thirty ang nagamit. ano ko. Natada, ano ang nagagalit ang isip niya? 130 ang ano ko. Hindi pa nagamit. Gamit. Pinarak sa labahan. Ano ako, nagkapag-ikot kasi. Ha? Sabi ko pa, Magadang-gadang ka. Ang ganda no. Dumaan sa ano. So doon ba sa dinumanan mo? Mga espiritu. Oo. Ano ko na maglabot. Naumundak ang hayop. Ako kanina ko lang. Yun ako. Eh, tanong. Doon ako lang sa saro. So, pick up space ko. Pick up pa dyan na siya. Ilaw daw dyan, ano? Say. PC. Ito pa, one pumpan. Alin mong pumpan? Ako lang ang ng espada. Ano yun ang click? Manita na rin. Uy. Kumafarm ka na siya. Bako yan, Nash, na ano? Na angel lang gamitan mo, Nash? Nash. Bako angel, demon. Mas magayon ng demon. Ay, naman si... Kalat ako sa basic sa bubong sa video. Sige, ako. Hindi. Aliyaw ka, no? Warag yung damage, pero alo yun. Click. Hindi ka mo din maglaban. Udon-udon na po. Udon-udon na. Katalo ba? Banda ka nga yun. Pilip na lang sa end. Hindi ka lang yung check mo graban. Nag-spawn ito ng mystery sound na. Ha? Nag-spawn ito. Iyo. Kaya ko kinta niya dyan. So, Hamot ka. laban. Laban kita po eh.
ako ng espiritu. Dito siya, bring the cat. So, kasi naman sa nanayip ka, Malaw ka dumalay, mabayad ka. para 10,000 na ay bayaran mo. Kung free ka, hindi mo mabayaran. 10,000 sabi natin nasa 50K. Bukas na kayo dito bangan, 10,000 na sana. Then, yung ini, 15K, free 3 to 5, 10,000. Ilang tumas? Tulo. 4 na years ako. Kawan na ka. Ano na, may 3K na yun. Nay, takdagang ko. Para yaw sa bulsa. Hindi siya ma-document yung kapag bilang. Karang kita face ID, talawin ako friend na. Hindi na ako sa iyo. Hindi pwede. Oh, magaganda na ako. Hindi. Bayan na ano. Nash, decline mo Nash sa index Kaya may mo. tumagalan. Dapat maglibilin ka di malugar. Dahil mo ko, gabos na na-claim mo na. Dapat na ni po kay paano mo na yung achievement na niyo. Na niyo XP multiplier. Take it na this. Pizza card? Any card? Dahil mo nahawag na kayo ng black potion na kayo. Kung pang-kusubang ka na kumayo. Review mo. Okay, gawa na sa ng skeleton dead axe. Oh. Albiamos sa ano? Oy, plus ko na sana. Lisaw na sana kayo. Gusto mo? Makro ko sana. Yo, tapos na. Hindi ka nagposo kawat. Okay. Kilo Mars, para ka din Kilo Mars. He spent 24 hours in the game of the force. Tawad. Po, tatayo ko na kayo. 8 minutes na. Uyor na ako alam ko. O may ayon na baga ako sa section. Tao mo dumaan. Magdumaan ka na kaya ano, pick up date. Sensei Moro, Captain Rowan. Artan! Ano ka? Video hindi.
April, mapat na sila. Utang ina. Daliban ko na nga yung ito. Visit na nga yun. Ayot yan no. Ipa-region ko nga ni nga yun. Tapos tagaon man ko nga yung ito. Visit. Visit na nga. Tawa no, okay. Ginaboy. No, kung sa'yo mga yung kapag-kapawan. Hindi. Okay lang mo ito. Another tipo. Hindi nga ni. Pero umago sa'yo. Marumbalo na yun. Alam, makapag-vlog ko sa kayo. Kung hindi ko kilala, uy, mani. Ano? Pero, may naroon tayo yun. Hello? So, makaabas mo. Tatapos ko yun. Hello? Tatapos ko yun. Relax pa muna. Ano lang, sila. 2 minutes. Hey! Pirang please, gamitin mo. Gawa sa kuya. Sige, tas na ito. Please, Raul. Buwan na mataw kayo kinayo. Masabuan ko. Kita ka kaya ako kayo. Ano? Kaya ako. Ako gamitin pa. Ano ba? Kaya doon na po kung hayop na dapat yan. Then, boy, ang hayop na matanda naman, so, pero no, ulo, ganito, ikaw ang binibini na, nice ko. Ano nga, may ano man ang may good man ang mga ito na din pang kahit los nagkirat na po ba? Lubok-lubok Dalam parang business na ako kinain. Ito na ito, ito lang. Yes, naman. Nag-abis ako, pinabis ko na siya. Sabi ko sa kami doon, na, ano, 54 was business daw na
Pati limited edition din natin na ha? Limited quantity, common edition. Ano, Kabado. Edition. Limited offer. Step down niya. Saro na yan. Tingin na lang, maliit na. Nagbalan at ngayon, pakakrap ulo. Hindi na po ano. Dire-diretso sa loob. Iwan na lang. Ha? Ito, bakit tuloy? Nalibot na po ng ano ko. Kaya ko napagalan ko. May ayaw naman naman yun. Ayun pa rin, di pa pa rin. Ayan na. Ikaw lang mo na. Pag wala, di maano to, gusto ko makapagpipig. Nakalibat ako. Suko tayo sa mga hayop ka. Da! Di! Ay, hindi mo na. Iwan! Ano? Uy, kung tayo. Pangalong Cardano. Mahal yun, ako nga pati. Liligaya ka ay sa akin ng iba. Nais ko makapiling ka. Susuma mo man ako. Meron sa kagustuhan mo. Ipilig isi ko yung lulubog ah. Sabi ni Don, limited swag. Tinggal sa mga aso. Tuman ko mura ko sa. Kaya ba to? Ang doon sa imitasyon, nagdulas na bilog na nila sa limon. Ako eh. Yan eh. Come on! Pag may kilaban din, Pag diya pero puti oh. pag may kilaban, mo lang pag-uso. Bibili na ito. Ano, kapatid ako? Ano, hindi nakatrapit. Buti ka. Ano ba ito? Sabi nila nito,
Sige, pare. Ang ina, si Captain Rowan at si ano. Ako sa ulan ako. Ito, Ikaw na niya na. Dito man ang ating mang black kalid na ang ibang ka-open. Ang trabaho mo. Ilan ako lang. Ya, toxic ko na. Daplaning ka. putang ina! Uy! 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 Tumatay ko na dahil. Bakit? Tumatay ko na dahil. Sa farm ako din na on 70 so alap ginayo ayaw nang matapad ka pag bulit Puto duman ang ay may yung ano yung Bitera no ha? Bitera Bitera o Bitera Buti rin na suso por pagpatroni. Ay, baito. Ah. Ano yung story yun, ano? Job. Sa pangit agad.
Kung sino, ano po? Wala ka lang wala, idol. Tinitik sa napakayo. Ayun na kumaki. Napapala. Iyo po. Balik lang kita. Bikuan? Oo. Di bang pag-invitation ng garage? 39 million baht. Kaya, I zero for this day again. Anyone? Parang tambulan ako. Ano? Nagamit ka na. Buwan. Raymond. Dapat talaga mga isang pag may nandun eh. Kaya no, di mo rin ko. Gagawa. Bakit sa kami dito? Second last stop. Kalaban. Bago pa yun yung kalaban. Araw. Yung pala sa iyo mo. Ay, kaya mga pila. Ako tingin ko sa
Mauna ko na ito kaya. Yung guys, ang saling Natural. yan ah. Mr. Tommy. Ako tuloy na upayin ka. Pero, ano yan? Diba? Isa pa, mga pulo, pero one, siya, masarap. Putang! Tulog din, right? Ano nga? Putang twist dyan. Yan. Ah! Yun. Putang! Ano yun? Ako, mukha mo dyan, no, yung Pistol, pare. yan, no. Basta ko na na. No! Ayun na, ayun na. Gabas nga, nandiyo ko ako dito. Ano yan? Dugso, kaya nga ito sa mga. Okay? Langan. Ang height is sa na ito nga yun da. Hindi sa metabolism. Ayun, lumit mo pala. Uy! Kaya na pala yung kung kayo Yan, dua. Bande.
Sorry. Wala ko na. Lato ba na? Tong-tong sa ako. Tong-tong sa ako. Yun. Yeah. Hindi nagdadala. Eh. Hindi isa ko. Ito na pare. Kami again. Puta mo, Dek. Wala naman ang Oo, ayaw. oo. Mabuli na Okay. sa Dark Knight. Kasi, malas mo. Araw. Andre out na. Okay. Bakit kasi pwede? Mamulog ka na yan. Kahit pag natulog ka lalala ka yan. O, dara. Mga patuyo mo ngayon. Iwan nga din. Uy! Wala daw mo. Sige na. Ano rin? Kita. This is doctor. Mga ano yun. Ba? Uy, puto na puto. Oh, nasay. Ay, Ang ano ko? hindi na ano ko ito. Uy, puto ko. Bakit man ko na ngayon? Nakaw. Putang naggalit na naman. Okay.
Hindi mo yan nakasagot na. Hindi nga yung preyo, pag-isip. Job. Bigat naman ako ngayon. Dapat, sumunod ka na. At tawag na. Hindi.
di ba sa mga basa? Bayang tawa yun. Kaya nga, ito tapos ang pipila ko. Kami mga nakakalamutan ko. Punta ka na pa din. Di ba, nagtanago. Na. Bubo. Hinahanap ko. Subuko. Diba, ang ako na nakawin. Ganti pansin, ang minuto na. Yes, sir. Nagdunitan ka na ko pang meta sa video. Ito si Muji. Malino, nagdunitan ka na ba? Within the eyes. Maray pa, slant mo. Para di na na. Payo. Talaga mo na boy. Ano kasi, nalagay yung Facebook mo nga. Bakit dilit pa ng boy? Ako galit ka siya. Uy! Tangina mo. Puta! Galing. Katolik na. Patulig mo sa'yo. Ang mga ayun na. Gusto na sa pwede. Maray
Puta ka talaga. Girly, girl. Tapos, uy! Ayan, mano. Ano, mag-send na siya. So, wow. Utang katigan. Kaya, jowa. You die.
Parang alam, Ay! dapat din, paano din? Hindi yan, yan. Ini yung mula. Kaibigan ako. Parang Magdumano ka, tinawag ko na yung kapatay mo. Yung kapatid mo. Drink ba mo kayo nito? Teka, yan. Drink na ba kayo nito? Yan, sumisay natin dito. So, wala mo. Wala mo. Wala dyan!
Hello? Pero lalo sa nakalibig ko, minsan ko essence, bakit ko? Baka naman mga essence. Yan. Oh! Pero kahit pa mo, yan yung pwede naman sa paano. Hindi kami dyan makapagawa. Hindi mo mga pulis pa. Pantulong po 50,000 iyo ay dyan nasa 50 daw ang ay wala ka lang sararo ang tanong ko kung lang sa tulong ko siguro magaling sikap lang ang mga nagpapakita
Oo. Ano daw pinakain mo? Hindi. Ayaw ka na. Pero pag nag-iwa ka na camping, marami naman. Kasi mag-iinti ka na dyan. Ay, okay. Wala. Agad na to.
Ay, sino bigla na kinukuha tayo.
Hindi tanggap mo. Tingnan mo.
Dati ba ganun? Ano ito? Ano? Ano nga?
Uy! Uy! Umuraw-uray. Pag-jump ikaw na. Mali mo, mali. Uy! Ito saan na ito din? Lang ka.
Oo. Ano na kanin ako tulog ko mo dyan? Naguguli ako. Nagsisinisay na kayo sa ano. Law. Papabutat pa yung mga yun. Ikaw, baka mo Mel. Mel, may ba ka, Mel? Mel, yung kami daw. Ano, makautan-atan niya matagbang? Ano ko? Budurog na nagdakit ko kamarero. Nagkawat na. Dahil ka ba nagdakit? Hindi siya magana. Marero. Ha? Ay, tatapos daw. Tatapos daw kay. Sa lugi kaya buo mo na naglagnagyo. Sabi na yan, ikaw ang sandok kang bantaya. Kaya na baga sa bantayan no. Pagbuwan ng ayot bang sandi. Ganun sa desisyon. Log sa kawat. Kumula sa wincho! Mayroon na wincho! Sa'yo ng kawat be. Hindi amin. Amor. Amay. Maswa, cinco. Ay, bako. No. Hindi wala. Ay, hindi wala kami. Hindi ko ibig pangit niyo. Siyempre, hindi na siya. Pagay po, ako pinuntulog. Kaya na ako, hindi naman ako. Oras. Nagkada, ako sabi. Atang English may reading survey. Wow. Data. Mama ko ano photo paper. Ano naman sa ako na? Ano man ang list ko? Ito na ay problem. Ano, bilog na? Chill, sabi ko na yun. Chill. Mukha ko ba? Hindi. Ito ba? Shoe?
Pinasok ni Bin. Bin ka. Bukas na. Ang gagawin naman. Nag-drop kayo sa ano yung mga Bin. Ilang mga ito? Uy! Morning! Hindi, puta ka.
Ito din nakatao. Baka, kita.
yung mga pulo. Hindi man ako. Hindi man ako.
kita. Nasa man sa tray. Uy! Nakikita ko na. Ilang set ng coffee? Ayun. Ito. Ito. Yan, question ba? Ay, sarap ba? Ayun. Ano ba nga eh? Huwag pa yan ito.
Bisu. Ayan. Belajar ini guys. Ako din ako. Pagdikdik mo, tinusya na ako. Sumika mo muna. Kumuha na kayo. Ay. Okay raw ka. Nag-iwag layo. Jay. Ano? Bago? Kira. Somewhere to back. Araw man tanong siya. Di pa siya ito makuha. Kinsa kan. Ito kayo, kailangan ilapit ang ginubo. Kasi yung private. Toto.
Isang karibay. Ang tabitig niya tira. Pero, mabasa na ba yung tao? Sarano ka? Yun. Diba? Ano yun? Putol tete, gagawin mo ito. Ito ko na, ting-ting. Yung yan, mapulog si Kal, sakit ng ngipin. Ting-ting sa kao. Daduling guys, sila daduling. Daduling. Ang mati. Lalo lang.
Ano mo ko? Ano daw ang pagkatawo? Ano na private? Marami na ako. Isa. Sign. Nakorek yun eh. 10 mil per sec. Bang ka sa akin. Kaya kahit 10 mil per sec. Ano? Paano? Dahil hindi mo tulungan kang balik magkakabat na tayo. Dapat kung nagamot ka. Siguro ko lang na ito. Ano na? Paparay ka mo to. Baba ka mo to. Your mom. Mama na yun. Nain. You know, baby, ano, baby na, ano, Ano itong reference? Sa correct ang maliblo? Hindi pa siya. Makulog. May trabaho per time. Ay, bang tayo. Puso ka naman ay. Kung may pag-usap pa kayo. Karoon ka na, may mahinig ka daw. Ayun, nagbuka ka sila. Ano? Bukan pasal naman. Ano ka sana? Di ba? Ano ka mura? Ano ka mura?
madali yun. Ngayon nga nga, yung alas 4 lang ko siya sa bago. 5 ka. Kami. Kayo. Kung Bayad. inisita mo yan. Hindi, hindi, madali. Ginong. Bueno, toca a mí. Wala ako, dito na sabi niya. Hindi po. Meron ako dyan. Nidaranda sa trap end. Wala ko dito. Nalibas naman ito. Wala, naging doon sa si ano? Sawa. Si... Napakalaman. Spaghetti. Local. Scam. Pasal ka. Salamat ako. Hindi na yung video ay Shanghai, Beijing, Beijing sa ano, Beijing Rubak. At kaya ba doon? Wala din kaya Rubak. Ano ba? Kaya sa pero Sigit. ako dito. Jake, ay. Ano ka pala? Isay. That's key. Ano ba? Ano ba? Ano ba? Dahil mga Bali naman ito. Maratong nga sa patangan. Pero hindi gimana na ipakita. Coach lang ako. Sabihin na ako pa. Hindi mo na ako. Ano to sa ako? Bubukangan ka?
Mando ka, ito ka nata. Buti ka? Ka? Mahal, sumita ka naman. Malagkas ako. Malagkas ako. Boy! One more. Again. Madam, gawa nga yung magkita, yung kanya sa WhatsApp ko. Oy! Uy! Galing dyan, no? Ay, ito ka rin. Kapag gusto, ano nga. Iyo. Ang chatting ayap. Oo, panagiling. Tigyan mo nga eh. Nag-ano ako nga. Hindi ka ka ba nakikiyan? Yan, girl. Tapos, pag-iwan. Legit. Ano ko na lang magbabadra? Ako sa Dragon. Ano to? Ano ba kanila na eh? Oh my God. Bago ito. Ano? Legendary. Pero may ako panta ng hindi na rin pangalan. Di pa nga ulibit ka. Pag-isita sa sumalon. Ito na kayo na eh. Nakuha rin. Mal bang algo ng May kumot. Kurang. Dahil bukang na ito. Kurang na ito. Kerte. putik na nakit daw. Ito ba? Daw, siguro. Hindi mo daw, impas. Impas? Ako ba, ano daw? Group na.
yan. Hindi na nagablaw. Ito bago, may ano man. Nag-ibang karakter. Uy! Good luck, guys. Yes, send that. The forge. Ano did you eat? Yes, Bye. This Uy! yeah. Nine business. Tayo! Ano ba ano? Si Ricky dyan, kapag magkalok ng pinagad. Kaya ito yun. Wala na, ano, kasal mo. Ang wala ka fish niya, hindi nga lang. Ay, Sampagis. Isang sampagis. ano eh? Sabi mo na nga tayo. Nagaano, no? Masukoy ni, ang masukoy yan. Manabayadan ako. Ano yun, be? Dahil, yun ba ba? Ginano, habang tayo nang nag-ano. Ginano! Nada, pinabakalan mo. I-scam ka na lalo. No? Uy! Tawad kayo. Magkakaroon
Ano, may tataon, no? 2.5. 2,500. Ano, tinawag mo sa'yo, no? Ganyan, ganyan. Uy! Alam ko na yun. Ibisyo na naman ito, par. Alay. That is made in this spot. Ay, bumay. Ina. Yes, bukas. Baka lang ko. Gusto nga ba lumen? Kasi pitas na ka, bago. Pag dito nga, ano? Okay, thank you. Yun. Ay, dapat ka lang, pwede. Napulit mo. Dito ka mag-save ko. Lord, bilang ko. Yun kung... Lord, bilang ko. Chingling. Scam. YouTube na yun, no?
send subject. YouTube nga, magiling ka nga. Gorgeous ko. Wala magsasabi. Isip na BPD. Baka baga. Isip ka nga yun. Oh, please ka. So, ako sa mga ginagawa ko, iskano ka, hindi mo pa ko na-accept. Ako, para mabilis Ang ako. mahal ba ito? Kung alam mo nga, hindi. Yan. Parang nag-leave. Mayor. May perfect na wala. Alay. Sayang nga, pre. Ay, saan? Paano ba ito mga nabawas ng rubak? Ano, paano? Ha? Ito, Alex. Scam. Ang mayo. Dahil you leave. Or no. Gano'n na, end lang. New, no? Ilis ka nga. Ito talaga sa mga mayo. Huwag mo nito. Ako, Nakasabog. Nakasabog pa siya. Ito nga. Paano daw ako mayo? Depending mo dyan sa gilid na. Kaya ka na lang tingin tayo. Nagilibati, hindi mo nakuha. Alam mo ba ano yan? Dahil ko ano yan? TikTok, pangalan TikTok. Ano ba? Ano ito, Dick? Kaya ako naisip ko meron din isip ko. Mahal mo na kahit mo rin mo kayo. Hindi ko nalalakan na ng mga pinapagpatuloy na ng legit. Legit reader. Taray saan? Bakit yung baga ko at ano ko? Ay ko, papa! Sayang na. 3 mil per sec. 260 daw. Patalo na nga, di pa mo nga Pero, hindi na kaya ako. Sa ako lang na isip na ayaw. Saving ko rin siya. Day. Kasi naisarap ka. Ako lang na isip. Wala na isip. talaga pag-scammed. Nababalik. Ang hindi sa'yo. Nakarwatan. Bale na, tapos na rin yung pero hindi na wala sila ko. Good. Anong kailangan kong gawin? Ano naman yung spaghetti ko natin?
Sabi na ni Parang, hindi ang marayo. Ano yun yung wala, hindi ko masuk ako. Nakuha na naman. Nabuwas na Dalat ka, ginaling mo ikaw. May nakabot. Kapag dahil, bye-bye. Yung buong niya na may kasyon. Hindi nga niyan. Ano bakit mo ito? Natantoy. Ano ba may transaction? Hindi. Dapat larang mga wrong sensor ba? Lagalan na bagay siya 2.5 para makuntay mo. Yo. Ay, ito na ipatinda sa kahit saan. So, diba? Kapi ko na yung pinay na Ang laki boy. Ang laki boy. Pagkansala yun. Hindi, sinabi yung papa mo. Ayan. Uy! Eh, yun na naman. Yun na naman. eh mo. Ibang ano ka, ang gabos ko na naman nakuha. Sige, Adol, Bi. Gabos ko na rin. Ayun ako. Ano Mateo? Okay. Wala, kaya na. Bag. Ano? Ay, ay. Kuya. Ah, bukas tura. Kai. Kai. Kai.
Dindong, sayang, lim na tayo dyan. Sorry, ka mo rin naman. Ikaw ka naman yan. Pag ko na yan, di man ako. Ay! Kami ng preview ng mga. Ano ba ito? Ano ba? Dahil to? Stop. Ay, yun pa. Private na yun sa... Yun yung boss. Kapit ka sa boss. Ano lang boss? 300 boss. Lumag ako. Uy! Ano boss yo? Ano na lang ng kiri-kiri? Eh, balito ba? Altos, gandol lang din boss na. Hindi yan natin kailangan. Yan. Ito rin guys. Ito mo yun. Kahit yung may pa. Ah, mga ganun doon. Or to review. To review. Uy! Ito kaya na ako po. Ah! Baka yung bagay na hindi manawara pa. Ay, Yun, to review. ito pipi. To review. At Kaya pa ka na butog taro! Ah! sino mo sabi? One. Hindi na sila kasi. Accept mo pa yung word mo sa pag-ibig mo. Ito sweet corn. Kiling-kili. Ay, kapsam! Iskabsuar yun. Dapat yan sa namin. Akong ibigay.
Si Ruby? Ruby? Sorry. Ay, Diyos na yan! Ayun na, tawal ka. Baba ka ng santo na. Ito legit yan. Ito makuha nito. Hindi dito nabumas na aerobox lahat. Ako Hindi dito. Sige, ano niya ito? Scam ito, no? Igluhay-luhay niya. Ito, nakuha niya ng baga. Dahil dyan, tapos babla ko na. Wala ka na din. Ang anak na ngayon. Di ano kayo tangan. Dudunit kayo sa tanong dati. Mangkalang ko ka atlet para tuloy yung Maniwala pa. nag-reflex. Talaga mayog. Mayog na. Mayog. Ay, kita Brad. Siya mga chicken rock eh. Lord lang, sa loob, isak lang. Nautuan din. Ito mga tigil din. pero ito sa kasa mo naman. Binidis lang, di ba nga? Wala naman. Siya. Uy! Inalo ka na? Hindi, kaya na. Bakit ko rin tayo eh. Singko na lamang, dahil pang lipungal. Wala din ang oran. Nice one! Bro, Pinas. What? Yung pili. Yung pili. Sa mga mong kayakuhan talaga. Mula pitong tuneri mo. Pinuruhan. Kayakuhan. Hindi ka magpuro. Hindi ko na kayo dito ng ano. Pwedeng bugan. Yung Mira, te lo tengo. Mira, hindi ka nagpupagod. kaya mapalag pagkalang mga ka ng Yusuf din. Pwede din. Ulit tayo, no? Ito,
May kamo. Ah! You are shooting kamoks. Hindi yung kamoks na. Ayop ka mo ha. May pamatik ko ha. Small, dumaan ka sa Berlin. Bukas yun yun. Dapat nagapat yan, ano? Wala kaya na ito. Ako, nagibigay din. Hindi na papakala doon. Siyempre, Let's come with the Minala mo ko rin, bow na. Okay na. May baka po. Ano? Ano? Ghost. Oh, saan na ko yung makawas? Support. Dio. Nilipig ko ba yung... Hindi pwede na. Raven. Leo, ikot ka kung trade lang kang kita. Tang puta ka. Hindi ko ito. Mama mo to na ako rin. Wala video. Awak man oh. Hindi naman sa logic. Hindi naman siya ba? Oo, doon. Mga scam daw. May mga stock na dyan. Stop. Oh. Ano? Ang kasi stop. Uy! Out na. Kita man lima. Let's go. Camera.
Ikaw manalo ka? Ano pa? Ano ba? Ano ba? Meron ba yung mga hindi? Kapag yan ang Lapit! Anong kawat? Anong makawat, be? May din kami, be. Pero, ang maulog din maglaban. Sa presit daw. Tapos Mario daw. Daw kayo. Pang piso mo din sa grande. Ikaw na kung tama sa pupunta kayo, binaraba ako sa pag-play. Pero ang per second itong grande yan. WL. WL. Six, seven. Ang gulo eh. May ano pa dyan, be, yung ano baga, 375 million per second. Kaya dito, Kay, ano ito kay? award ka to, Jake. Tawaran naman yung 6-7 mo nga, huwag ka. Right, kasi ako nag-join. Pero naghanap Hindi ka na yung magalit, ha? Admin official. Update na naman. Papalit ka ako gulo. Tutumbay ka na computer ang kasal. Gusto, ano? Game na ako. Ito, dinarot trip ko. Saan yung... Basang pumunta. Ayun ako sa'yo, may video kayo. Aray. Yeah. Nag-ano siya, stay up ulit ko. Yun o, today, hindi o. Ano yun o?
Sinura naman sa niyan doon. Marama. Hindi mo yan nag-still bring yun. Si Debbie ko ayun pa. Isa, Si Rebby, malamang. si Anak Bibi. mo nagkawan. Ano yun? Ano din eh? Please come. So imagine ka sa iyo, kulay ka. Mga ka na, o. At kung kulit ka, ikaw mong bilawin. Si Bibi. Naka-open ito, gawa na rin mo pa. Kasi mag-shutdown ako. Nag-dock na nga. Ay. Diba naka-shutdown ito. Pero pwede ka mag-down. Si Maria, Pangit niyo, kwarto. Paligas siya. Pangit niyo. kaya doon si Maria. Duman. Ayun, mag-araw dito sila yung araw na ito. Yung ano. Ako yan, ipabili ko yung 67, meron ako. Nakabas na galing. Papa movie. May naka-scout. Tama na nung Meron ba siya, okay? pinulik ko. Napakal ko na. Ba't pa naglalagay? Ay, isa to, para sa man. Pwede ka mo, Ben? Tama yung iba. Nakalakay. Sigla ko yun, eh, baby. Ay, tin. Oh, iso. Milyon. Wala. Milyon. Merry Christmas! Happy New Year! Tatawa na ako kayo ng Loki. Ayan, kasi nga, medyo broad. Mga ilan yun nga. Nagilaw ka dyan sa ano din. Ito, magdadakan dito din. Pero mga sure. Parang.
Kaya manalag na ano, doon ano, na ako din. Ay, kanilin siya. Kaya kanilin siya. Ang dinulit niya, ang naman din. Kaya nga eh. 1F. Pagda no. Ano? Yun. Yan, dito sa Meron ba ka? Wala. Wala. Maabot ka man. Ayaw ka din. Manay ka mo. Beka. Ano pinakain mo? ano? Nick. Oh, ito dyan. Ito yun. Just of the Ando. Halito ba kayo? Gala para kung hayop na. Nagkakatawa yun sa awa. Ano? Ganda sa awa.